Hey guys! Welcome back to my channel again. And today is July 25. So, ayun. Tagal ko nang hindi nakapag-vlog and hindi din ako nakapag-upload ng ng mga videos ko. And you know the reason why? Kasi nagkasakit ako for almost more or less 2 weeks. And during those days, look at the effect naman guys. Sobrang nag-breakout ako kasi yung skincare routine ko nag-stop. So, nung last na video ko, sabi ko, ang ganda ng skincare routine ko. Hindi ako nag-breakout. And then, hindi ko na-continue yung skincare routine ko. Hindi mo na ako nakapag-scrub, hindi ako nakapag-mask, hindi ako nakapag-exfoliate. Yung toner ko, napapabayaan ko na and all that things. So, yun. Tapos, sunod-sunod na night shift ako. Diba guys? Nagkakasakit na ako, tapos night shift pa. So, sobrang bagsak ang immune ba? Sobrang bagsak ang immune system ko. So, ayun. Look at the things. Sabi ng pamangkin ko kanina, Tito, wawo ko naman. Kasi daw, nagkasakit ako. Sabi ko daw, pimple. So, ayun guys. So, meron lang mga dumating na mga products ngayon. Ang update ko lang, hopefully, makapag-upload na ako ng mga videos. And yung mga dumating na product is from the Black. If you've seen my video or my review of the product, the Black activated carbon. So, meron ulit ako. Nag-order ako sa kanila ng bentonite clay, ito, at saka isang activated carbon. Actually, yung activated carbon ko pa, halos hindi ko pa siya nakakalahati. Sobrang tipid kasi niya. Tapos, sinabi ko kasi, so, dun sa may-ari, dun sa seller na ipapag-giveaway ko sa birthday giveaway ko next month. So, yun. Nagbigay ulit siya ng another one. So, I have 3. Ayan. May dalawa akong charcoal, tapos may isa akong bentonite clay. So, I'm gonna try this new one, this bentonite clay. Hopefully, hindi ako mag-breakout dyan. Sabi naman nila maganda daw yan. Nakita ko sa mga reviews. So, I'm gonna try that. And, yun guys. Pumapasok si Baby Kills. Yun lang pala yung update ko kayo. Yung pamangkin ko, pumapasok siya and parang twice pa lang siya. Parang saling pusa lang kasi siya. Yun. Dito kasi, di ba may mother tongue? Hirap na hirap siya sa mother tongue. As in talaga, ang language kasi dito, Ilocano. So, yung mga tinuturo namin sa kanya, mga English na colors, shapes, ganyan. Hirap na hirap talaga siya. Nosebleed talaga siya pag tinatawag siya ng teacher niya. Kasi, yun, hindi niya alam yung gagawin niya. Hindi niya alam yung sabi niya, tapos hindi niya naiintindihan. Sabi ko, nosebleed ka na. So, yun, mahirap pala yung may mother tongue. Kaya lang, kailangan kasi nila kahit daycare pa. Kasi, yun, sa elementary meron daw kasi mother tongue. So, maswerte yung mga batang Tagalog or yung mga salita. Kasi siya Tagalog, Ilocano, tsaka English yung salita niya. So, medyo hirap siya kapag ng mother tongue. So, ayun guys, happy na ako kasi may ma-upload na ako. So, ayun, naka-box-box na yung mga upload ko, mga hauls, mga reviews, and all that. So, hopefully, tuloy-tuloy na ang pag-upload natin. And yun, mag-shoutout lang ako. Mag-shoutout lang ako sa mga nag-comments, sa mga previous video ko. Sobrang thank you sa mga concern nyo guys. And thank you sa mga prayers ninyo. And itong mga to, hindi ba nag-comment sa previous video ko, but para active sila, nagko-comment sa ko yung iba, and yung iba nag-comment. So, I'm gonna start with Sis Crizia. Hello sis. Yun, very active yan. Mag-comment yung sis na yan. Tsaka, ganda-ganda. Super Ian, XIB. Ayun. At tsaka si Sis Tracy. Hello Tris. Tracy in Riyadh. Ayan. At tsaka si ate Philin Aina. Hello ate Aina. Naiya ako kay ate Aina. And hi to Jeans List, and then kay Kuya Udenhon. Yeah, yun yung username niya. And then kay The Doors Palak. Yun, The Doors Palak. And then kay Kim's Vlog. Hello po. Hello sis. And kay Mesmerized X. Ayun, hello po. And kay sis na All About the Base. Parang nasa UAE din ata si sis. So, ayun, lagi siyang nagko-comment sa mga videos ko. Thank you so much po sa inyong lahat na nag-take time to watch my videos kahit kung minsan wala atang kakwenta-kwenta. Yun, thank you so much. And sana hindi kayo magsawa and sana you will stick around kahit hindi madalas yung pag-upload ko as of the moment kasi nga hirap talaga tayo sa schedule. So, yes, ang bigat ng camera ko guys. Sobrang bigat. So, I'm gonna say goodbye na. And
I'll see you guys in my next video. And if you have your Facebook and Instagram, you can follow me and like my Facebook page, JoyOfmia. And subscribe if you haven't subscribed yet. And I'll see you guys in my next video. Bye! To me, kung nakita nyo na yung haul video ko, alam nyo na kung sinong nagbigay ng product na ito. And I will be reviewing this Revlon Ultimate All-in-One Mascara. And yes, ito siya. And I don't know how much is this kasi